Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Jackpot tayo guys sa unang pagpa-plant hunting natin 2022. Samahan niyo po ako, first time kong makarating sa Gintong Talulot, Calauan, Laguna. Grabe ang kanilang mga philodendron varieties na napakabongga pero ang daming budget meal. Pagkakataon na ito ng ating mga plantito at plantita. Tara! Dito guys, pagpasok ninyo ng kalye na to, puro garden na. Ayan. Naku, naambon na naman. Itong looban na to, puro mga garden ng Gintong Talulot guys. First time kong bumisita rito. Ayan. Ito yung kaninang pinasukan natin. Papalabas na po kami. Medyo naligaw kami ng konti. Kasi looban. Ito yung aming pinasukan kanina. Ito rin yung lalabasan namin ngayon. Ito guys, andito kami ngayon sa Gintong Talulot. Pero dito kami pumunta sa napakagandang garden. Ang Epers Garden. Ayan po, ang ganda ng bunga. Dito guys, nagla-live selling sila dito. Nagdi-deliver din sila ng tok-tok. Ayan. Epers Garden. Ang bongga ng kanilang plants, oh, yan. Ito yung mabubungad ninyo. Walichi, kung gaano kakapal. Tapos, papasok kayo. Ang gwapo ng may-ari. Silver sword, 200. Ito kuya, mga budget meal ba to? Magkano to yung ganito? 300. Saka itong matataas na malaki ang dahon. Yung isa medyo malit ang dahon. Yung mabilis lumago. Oo nga, itong malalaki, Yan, nilagyan ng tag 200. O sige, kung 200, akin na to kuya. Para hindi masayang yung araw ko at oras. 200 guys. Ito guys. Kuya, pwede ko na bang makamerahan na? I-vlog ko na. 200 din. Ito pag mga maliliit, ang leaves, 200 ang bigay ni kuya. Nasaan ang pidatum kuya? Ito. Ay, itong pidatum. Ito is squammy. Ang pagkakaiba, parang mas makapal yung dahon ng pidatum, no? Tangkay. Ah, tangkay. Green na green. Tapos yan ay may balahibo. Ay, itong pagkakaiba. Eh, dito guys ha, may budget meal, marami. Ganda. Ito yung kanilang mga plants, mga tetra. Ito naman kuya, magkano sa inyo? Yung ano na yan. 100 lang. Spider. Biscuit yun. Normal yun. O ito guys ha, medyo lakad-lakad tayo. Kasi yun doon.
O, 100. Dami nilang budget meal dito. 100. Eh, dito kuya magkano? Micro stick to, 100 ito. 100 din? Ba, mukha atang marami ako makukuha ah. Kuya, ito. Pero kuya, hindi ako masyadong sanay mag-alaga ng mga ganito. Ito. Paano ba alagaan to? Para din talagang ano, yung... Kilo din. Op, Hindi naman maano yan. hindi maselan. Sila. Sige kuya. Matira ko yun dun eh. Magaganda na malagyan. Pang budget meal lang tayo kuya. Kuya, pwede mong ano, pakuha ng isa uli. Ayan. Meron na akong micro stick. Kumiya, nabubulo na naman tayo. Leonardo Pasi. Alam, hindi ko pa kung isabis mo sa ano. Leonardo Pasi na local. Ay, binibigay ko ng 300. Oh, wow. Yung mga mahihilig sa mga philodendron guys, variety. Medyo rare to. Budget meal. Hira lang. O, at least 300, di ba? Ito po yung mga ganito nyo. Ganun din. 300 din. Wow. Ito ay Taxlano Marato. Taxlano. Taxlanum variety. Tapos, meron dyan na Sagitipulyo. Saan po yung kuya? Sagitipulyo. Ayan guys, yung mga plants dito nila kuya, yung mga pang budget meal. Ito kuya, magkano sa inyo to? Ito. Yan, 300 300. lang. Ito na kung tawag kung lodi doon kung guro. Oh, talaga? Ang konguro nila dito guys, 300 lang. Ayan oh. Mukhang may laloni kuya, hindi naman. Ay, hindi. Pamili siya halos na yung Orlando. Okay. Yan ang tawag sa kanila iba yan. Lodi doon. Layo nga sa Congo yan. Congo yan. Oo nga po eh. Hindi bihira. Ayan dito guys ha, ang dami nilang mga pang budget meal ng mga pelo variety. Eh kuya, dito magkano sa inyo? Green Dragon. Magkano po sa inyo? 200. Aba, Green Dragon, 200. Nakabili ako 700, dito 200 lang. Ayan po. Ito si kuya nagde-demo, huwag sanang magalit. Ulan eh. Di ba haling umambong kuya, mag-vlog lang ako. Ito, first time gumala uli eh. Ito kuya, magkano sa inyo to? Yan, ano yan? Ito yung mga wala pa ako dito. 100 lang. Tag 100 lang. Pink flash. Kuya, penga akong isa. Ayan. Baka kuya yung makapal pwede. Na pare-pareho lang ba sila? Kaya pa yan. Ah, magkakaiba. Oo. So, wala Ibang pa ako. variety niya. Ano, pink coral yung iba. Yung iba pink. Ito yung pink plus. Pink flash. Ito, Pink lang tawag. pink lang. Ito, pink flash. Ito naman pong isa. Nakalibutan dyan pa. O kahit yung may-ari, nakakalimutan din yung mga... Ay, penga ko kuya nitong isa. Ayan, no, maganda rin siya eh. Magkano po yan? 100. O, 100 guys, oh. Ala, nandito ako ngayon sa gintong talulot. Kuya, penga akong isa. Nandito ito. Ayaw yung mas makapal. Siyempre, mas makapal na yung pipiliin ko. Diba yan guys? Mga tago 100. Kaya makikita nyo sa camera, tag 100 yan. Ayan. Kasama to kuya? Yan yung nag-stick cam din yan. Iba lang. Ibang klase yung dahon niya, no? Halos ano lang din, kakalo ko lang, nag-climate lang. Oo nga. Tsaka malilit ang dahon niya. Microstictum. Ayan. Tago 100 lang. Dito kuya yung mga adansoni nyo, 100 lang din po. Ala, pati itong mga Brazil. Pati itong giant. Nag-i-mutate na naman yung Brazil, oh. Eh, diba? May iba na gano'n. Pero yung iba na puro rin yellow. Ayan, ito guys, tago 100 lang. Sige, ikot-ikot po. At, kuya, pwede bang gumala? Ito, magkano itong mga batik nyo, kuya? Yan, taga-nan rin. Tago 100 guys, oh. Yan, ang kakapal na po. Ayan. Kuya, ito ba yung batik, no? Oh, yan ang batik. Ito ang batik. Yan. Ayun, yung batik din yan. Nag-iba lang yung... Nag-i-mutate kasi yung mga plants, eh. Pero dito, kuya, tago 100 sa'yo. Dito, kuya, sa baba, magkano? 100 din. Eh, dito, guys, nako. Sugod kayo rito kay kuya.
Ang dami niya ngayong budget meal. Dito po sa Tetra. Ano to? Pinarti patita. Oh, pinarti partita. Ano ba to? Oo nga pala. Pinarti patita. Pinarti partita. Kuya, magkano sa inyo? Pag ganito, 200. 200. Yung ganito kuya kakapal, 200. Talaga? Tapos yung moonlight, yan, 100. To moonlight. Dito kuya, 100 to dito. Oo. Wow. Pwede kuya, pahingi ako ng isa rin. Mukhang napaparami ako dito ah. Tagwa 100. Puro budget meal. Ito guys, sa may kita nyo si Pinarti Partita, 200 lang oh. Ilang leaves na yan oh. Sayang meron na kasi ako. Ayan oh. Samantala yung 215 bili ko. 2 dahon. Ito ilan? 5. Yan oh. Ito kuya, pag mga ganito, 100 lang. Galing ah. Kasi dito guys, kaya mura kay kuya. Dahil mga sariling propagation na nila to. Dito kuya, magkano po sa mga Majesty? Wow! Ayan guys, ako makikita nyo. Yan, ganyang kakapal. 100 na lang daw. Paubos sale na to. Marami pa sila. Ayan oh. Kuya, kasama ba to? Pareho lang sila, di ba? Kaiba yan. Magkaiba ito. Si? Yan siya, Temptation. Si Temptation. Pero parang Din. parang iba si ano. Si Green Emerald. Ito si Green Emerald. Si Red Anderson. Red Anderson. Nakakalito kuya. Pero ang mahalaga, tag 200, 100. Yan ang presyuhan ni kuya dito. Salamat kay kuya. Pinayagan niya tayo. Nasaan ba yung napili ko? Naparami. So, mga drawers niya, binigay ko ng 200. Wow. Ito guys, oh. Yung Glorious ni kuya, binibigay niya sa atin ng 200. Ang dami pa po. Marami pa. Ayan. 200 lang. Kaso meron ako niyan eh. Dito kuya, magkano bigay mo? Yan, 200. 200. Ito po si Green Dragon. Ayan, pinapaubos na lang po ni kuya. Ang ganda. Ito kuya, magkano sa inyo to? Yan, 500. 500. Siyempre na, naka-wifi na eh. Tsaka ang kakapal na, nakakapit na sa wifi. Kuya, ito magkano sa inyo to? 100. Syngonium. Wow. Diyos mayo, napadami ako guys. Napadami ako. 100, dito na lang ako kuya. Pili mo ako ng makapal. Saan ka pa? Yan 100 lang yan guys. Yan. Napadami. Kuya, dito magkano? Naka-reserve yan. Naka-reserve. Pero magkano presyo nito kuya? Ano yan? Ayan ng 800. 800 ang presyo niya. Kasi ano naman talaga, touring naman talagang aglonema. Oh, talaga. Ang ganda, ang dami nilang budget meal dito. Itong si Sleeping Photos, magkano sa inyo? Yan, medyo 350. Oo. Unang lang. Pero talagang may price naman talaga to. Ang haba na po oh. Kasi yung akin, 350, ano lang yun eh. 4 na dahon. Diba? Ito po yung mga aglonema yung ganito, magkano? 100. 100 lang. Yan, 100 lang po. Lahat po ng mga variety ng aglonema. Ayan. Yung mga ganito nyo kuya, pag naka-wifi na magkano? Ito, bigay ko ng 300. Oh, 300 na pala. Silver satin. Ayan. Yan. Dito kuya. Ng 500. Anong ID nito kuya? Thai sunrise. Oh, Thai Sunrise. 500. Marami pa po. Ayan. Pag mga ganito kakapal kuya, magkano nyo ibinibigay? 500. Ito yung Mexicanum. Ito guys oh. Yung mga wala pang Mexicanum. 500. Siyempre doon tayo. Budget meal na rin to kuya, no? Ang benta ko dati yan,
tapos 1.5. Oo, kasi nanonood na rin ako ng live ngayon, kuya. Napupunta na ako ng Mindanao eh. Ito lang. Mas makapal sa'yo yung 500. Ilang dahon na yun. Oo nga, mga... Kita yun kasi mga kaibigan ko din dito. Kailangan mo kasi din manood sa mga presyohan nila. Totoo po. Kaya medyo natuto na ng konti. Ang ganda. Kailangan mo sumabay kasi pag hindi, Wala. May iwanan kayo. buo. Ayan. Pwede pa po ba kung lumibot? Ang gaganda ng mga plants nila. Ito, pag mga ganito kuya, magkano sa inyo? 100 pa rin. Ano na? Depende. 500 na. Kaya nakatimba. Yung mga nakatimba na. Tsaka mga rare to, hindi lang to common na mga aglonema. Yan guys, so yan. Diba? 500, makakapal na. Dito kuya, magkano sa yung mga orchids? Tag 150. Naku, ang dami kong nabili. Paano ba naman? Puro budget meal eh. Ito kuya, ito magkano? 150 si Dancing Lady. Kahit wala pang bulaklak, kabisado ko. Yan ang pinaka-favorite ko. Mother siya. Itong mga nandito, ito yung mga mother plant mo. Yan, ipi-futured lang natin. Siyempre. May gusto. Binibigta ko din yun. Oo. Gusto ko. Malamang maganda rin ang presyo nito. Katulad nito kuya, kung binibenta mo magkano po? Itong ganito, kung nahaba kasi yan, minsan bibenta ko na 15. Okay, wow, ang bongga pala. Di pala lugi si kuya. Pero kung may budget meal ka kuya nito magkano? 1,000. Ilang dahon po yun? Tatlo. Pero ang ganda na po, no? Mura na po yun. Ang ganda naman. Kuya, si ano ba to? Si Milano. Milano. Kaya ako nagtanong kuya, parang nalilito ako kasi maliit. Tapos ang laki. Palaki ng palaki siya. Palaki ng palaki pag nakaano na pala sa sa kahoy. Ganda na ugat. Kapit yan, maliit lang. Okay, yun ang tips nila. Aba, lumabas yung anak ko. Ito po yung mga tetra nila, di ba? Grabe ang bongga dito, guys. Ito puno to eh. Kaya nga tinapdad ko, yun na napropagis. Ayun, yun ang pinopropagate ni kuya. Kaya ang mura. Kasi ito yung mga mother niya, na mga pinapakita ko, yung mga pinagkukunan niya ng mga bagong propagation niya. Kaya mura. Ayan. Kahit dito kuya, yung budget meal mong ganito, magkano benta mo? 200, 100 lang. Ay, grabe ang bongga. Ayan, di ba? Ang plants ni kuya. Ay, ito kuya. Dito ako na wala pa ako nito. Ano ni kuya? Brantianum. Magkano to kuya yung mga ganitong presyuhan? Pagka maliit namin, bibigyan natin 500. Oh wow, may 500 pala si kuya niyan. Yan, ang ganda. Ayan guys, oh. Ayan guys, diba ang bubongga? Ito ang kanyang mga mother plant guys. Ibibenta niya raw to sa magandang presyuhan. Ayan. Ito ganda. Ito guys, so may Borlimax si kuya. Yung mga gusto ng Borlimax, 800.
Ayan. Ganyan. Ganun din. Ito kuya, pag ganyang kakapal, magkano yan? Yung ganyan. Oh, ito. Ano yan? 800. 800. Ah, talagang rare ba to kuya? Mga bigon niya. Hindi ba? Hindi ko na alam mga pangalan. Limot na rin ni kuya. Ito yung angel wings mo kuya. May mga budget meal din dito si kuya. Yan, ano yan? 500. Pag ganito nakakapal, 500. Ito yung mga nasa baba. Ito yung tag 100 ni kuya. Ayan, mga budget meal. Kuya, ano bang ID nito uli? Sabi na, green Congo. princess. Sabi, Congo naman yan. Kahit si kuya may-ari na sa dami ng plans kuya, no, nakakalito rin. Galing kasi yung ano. Pero magkano ang presyuhan? Pag ganito maliit, hindi naman 200. 200. Wow. Lalaki 500. Budget meal nga si kuya. Ito yung mga propagation nila. Pwede pong makita. Ayan. Ayan ang mga propagation nila. Nagla-live din po sila dito. Ayan. Ang daming plants. Ang gaganda. Buti naglibot-libot ako dito kuya. Yan yung modorok lock na... Motorok lock. Modorok lock. Magkano po dito? Yung ganyan, binibigyan na ng 750. 750. Talagang ito kasi yung rare talaga ng aglonema eh. 750. Ang gaganda nila. Siyempre, shoutout time tayo. Nagpapasalamat ako guys sa lahat ng mga nag-subscribe. At sa mga hindi nag-subscribe pero lagi pong nanonood ng aking mga video. Maraming salamat po. Kina Risa Cruz Esconde, Kemides, Noah Sicar, Rogelito Villamor, Omel Monteri, Maximo Clarin, Arna Leri, Victor Oben Gamba, Jocelyn P. Ramos, Ernaling Cadasio, Josepina Gonzales, Mayet Moreno, Christine May Lumataw, Lenny Agno, Richard Montinola, Maria Mercedes Hinlugaboy, Desi Pora, Marilu Bagalanon, at Jan Limuel Orbistondo. Shoutout pa rin sa mga naging kaibigan ko sa YT, Ni Vlog, Coras Garden, Wings Gardening and Life, at Bilen Gwenco TV, ang bago nating kaibigan.